Ay, tapos ko na ang trabaho ko. Lahat nilinisan ko. Kaso, di pa sila dumating. Alas 5 na. Alas 12:30 ko umuwi. Pagdating ko, linis agad. Tapos, walang tanghalian kasi walang laman yung ref. Wala akong maluto. Bayan, andito ako ngayon sa labas ng bahay nila. Ayan. Ito guys, oh. Habang naghihintay sa aking mga amo, hindi pa kasi sila dumating bahay sa aking amo. Napakalaki. Ayan, guys. Bukas, maglilinis kami dyan sa sahig. Ito, nalinisan ko na yan. Yan, hinugasan ko na yan. Tapos yung buong bahay, hinugasan ko na rin. Tapos guys, dyan, maglilinis kami bukas. Sharan, maglilinis kami dyan. Nakaka-boring naman. Nakakainip. Kasi hindi pa dumating yung mga amo ko. Ako lang mag-isa dito. Sobrang lamig. Ang lamig-lamig naman. Nakakainip. Ako lang mag-isa. Ay, tapos ko na lahat ng trabaho ko. Ano kaya ang gagawin ko? Wala pa kasi sila, hindi pa umuwi. Baka mamayang gabi pa yung uuwi. At ito ang loob ng bahay ng aking amo. Tapos na ang... Tapos ko ng linisan. Ayan guys, tapos na. Ayan. Tapos na lahat. Nagpausok na rin ako sa kanilang, ano, pangpausok na yan para bumangon yung bahay. Pantaboy sa mga bad spirit. Ay, nako. Ay, ang buhay talaga ng mga OFW, mahirap na masaya. Mahirap kasi malayo sa pamilya. Masaya pag araw ng sahod kasi mapapadala mo sa pamilya mo sa Pilipinas. Ay, mabibili nila ang gusto nilang bilhin. Makakain sila ng masarap na pagkain. Kahit tayong mga OFW nagtitiis sa tinapay, sa tsaa, minsan nga wala pang kain. Yung iba nating mga kabayan, minsan wala pang kain, hindi pa sinuswerte sa mga magiging amo nila. Ay, pag na OFW ka, kailangan madiskarte ka. Madiskarte ka sa sarili mo. Tapos, kailangan ang pasensya mo laging mahabang mahaba talaga. Kasi, lalo na yung amo mo, medyo may kasungitan. Kailangan ikaw ay magpasensya. Lalo na sa mga bata, makukulit. Ay, minsan nakakaubos ng pasensya. Pero, tinataasan pa rin ng pasensya, ganun talaga. Mahirap na masarap ang buhay ng OFW. Yung sa mga gusto mag-OFW dyan, sa mga gusto mag-abroad, magbaon kayong isang kaba ng ano, pasensya. Yun ang importante dito. Tsaka yung diskarte mo sa sarili mo.